Bibidyo kayo pa yan. Kaya lababalik mo ng ano, ng Ilocos. Bukas ng gabi pa. Bukas ng gabi. Meron naman hotel na matutulugan sa labag, ano? Marami pa. Marami na rin. Pero 9 hours, sobra lang dito. Sakit-sakit yun tayo. Hanggang lawag mo, oo. Marami ako sa bus eh. Pagdating ko kahapon, dumiretso na ako sa meeting pa eh. Kaya sa pauwi pa ako dyan sa Nabalicia, sinayo pa. Oo. Babalik pa ako, sinayo. Kain talaga. Wala akong needle yan tayo. Tanong lang. Luto. Sumarit ka na mo. Sumarit ka na mo. Sumarit ka na mo. Kapatid ko eh. Sumarit ka. Makakalag to eh. Bakit mo? Kabsot ko kami. Sinulat kadlok ng ito eh. Kasi na-jackpot mo kami rito. Ito ang rin ang pusilan ko. Bakit? Umalang. Ayaw ka naman. May video, kailangan naman ito. Wala na video sa amin. Picture anak man. Habang magiging mo tat. Ganda ng rosary mo ka eh. Bakit ka maranayan sa makina ito? Kaya gumagawa niyo yung makina? Oo. Anong init na dyan? Yung ano? Sino ka ba lang? Sasama ka. Ay, iba yung may gawa nito. Bakit ka ba yung ano ng Pakita mo ang buto, yung mga sinasabi sa kanya, tingnan mo yung expression, ano katin mo ka,